Masayang araw. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng simpleng video lessons gamit ang PowerPoint. So hindi na natin kailangan gumamit ng ibang mga applications kagaya ng OBS o yung ibang mga applications para makapagkaroon tayo ng video lessons. So sa simpleng PowerPoint lang, pwede tayong makapag-produce ng mga video lessons na pwede nating gamitin sa pagtuturo sa ating mga estudyante, kagaya ko na teacher, or pwede rin natin gamitin sa ating mga klase bilang mga estudyante. So, sa distance learning, pwede natin magamit sa distance learning. So, ang gagamitin kong PowerPoint, kamukha nito, ay yung Office 365 na bigay ng DepEd. So, kailangan nating, mas maganda kung na-maximize natin yung Office 365. So, pwede tayo makagawa ng video lesson gamit itong ating PowerPoint na ganito. So, papaano natin gagawin? So, simulan na natin. So, ang gagawin natin, guys, ay pupunta tayo sa slideshow. So, slideshow. Ang ginagamit ko ngayon na PowerPoint ay yung PowerPoint na ginamit ko sa last video ko. So, majority ng mga videos ko, ang ginagamit ko lang talaga ay PowerPoint para sa recording. Okay? So, pupunta tayo sa slideshow and then record slideshow. So, pagka din-drop down mo siya, meron siyang record from current slide and record from the beginning. So, kung mag-start tayo ng record sa simula, from the beginning tayo. Pero kung meron na tayong record previously sa ibang mga slides, pwedeng ang pindutin natin ay record from current slide. So, ngayon, since ito ay una pa lang naman, magsisimula tayo dun sa unang slide. Okay. So, ito yung magiging itsura pagka pumasok tayo doon sa recording. So, kung mapapansin natin, marami tayong mga buttons dito. So, dito muna tayo sa baba, sa parting baba, makikita nyo yung icons ng microphone at saka ng camera. So, kung magre-record ka, ire-record mo lang yung animation ng PowerPoint mo, pwedeng walang microphone. So, i-off mo lang yung microphone. Okay? So, and then, pipindutin mo lang yung mga animations. So, or kung ayaw mo naman na nakikita ka, may ibang mga teachers na ayaw nilang makita sa camera. So, pwede mong i-off yung cam at nakikinig lang nila yung iyong boses. Okay? So, ito naman, itong icon na to is for preview. Kung ayaw mong makita yung preview ng camera, so, pwede mo siyang i-off. Okay? Pero, mas maganda kung kita mo yung preview ng camera. So, dito naman sa left side, meron kang mapapansin dyan na tatlong button, yung record, stop, and replay. Mamaya, ipapaliwanag ko kung paano natin siya gagamitin. Okay. So, sa right side, meron tayong button dito para sa clear. Okay? So, itong clear recordings, meron siyang dalawang option. We have clear recordings on current slide at clear recording on all slides. So, maging maingat tayo sa pagpindot dito kasi pwedeng mabura lahat ng record ninyo sa lahat ng slides kapag ka napindot ninyo ay clear recordings on all slides. So, dapat kung halimbawa meron kayong hindi nyo nagustuhan yung pagre-record nyo, may biglang maingay o biglang may bumatok na aso o may tumilaak na manok, pwede mo siyang burahin yung particular na slide lang na yon na pwedeng maingay. Okay? So, ang pipindutin mo lang, clear recording on current slide para hindi mabura lahat ng recordings mo. So, mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung paano. And then, next dito, sa settings, pag pinindot nyo yung settings, lalabas dyan yung setting ng microphone at ng camera. So, kung gumagamit kayo ng external devices, kagaya ng microphone or camera, so pwede mo silang pindutin, tapos pwede kang pumili kung ano yung devices na
pwede mong gamitin. So, ako halimbawa, meron akong device na mic. So, pwedeng pindutin ko yung microphone as USB microphone. And gumagamit din ako na external na camera. So, ang pipindutin ko yung USB camera. So, ngayon, paano tayo makakapag-record? 3 easy steps lang ang gagawin natin para makapag-record ng ating PowerPoint. So, simulan na natin. So, una natin gagawin, guys, ay pipindutin natin yung record. Okay? So, magre-record tayo. At mas maganda, guys, kung meron kayong script. Okay? So, ang una nyong ihahanda, kailangan nyo may PowerPoint. Kailangan nyo gumawa muna ng PowerPoint. And of course, kailangan nyo ng script para mas mabilis kayong mag-record. Okay? So, kung halimbawa nakapaggawa na kayo ng script at PowerPoint, so record na tayo. Okay. So, ang una natin gagawin, we will just press record. Okay? So, meron ka mapapansin na 3, 2, 1. Pagkatapos ng 3, 2, 1, ibig sabihin nagre-record ka na. May mapapansin kang red dot dito, ibig sabihin nagre-record ka na. At nagra-runtime na yung recording mo dito sa side na to. So, say for example, ganito. Our topic for today is particle nature of matter. Nasabi mo na yung dapat mong sabihin. Pwede mo na siyang i-stop. Pwede pindutin mo na yung stop. Pero, kapag meron kang nakalimutan na sabihin at pwede mong i-review yung script mo, pwede mong pindutin yung pause. Okay? Pinindot ko yung pause para makapag-review ako ng aking script. Ibig sabihin, hindi pa tapos yung recording mo, pinos mo lang. Okay? So, kung alam mo na yung sasabihin mo ulit, then press ulit ang record. At kapag nasabi mo na lahat yung gusto mong sabihin sa slide na to, pipindutin natin yung stop. Okay. So, yung stop na ito ay naghuhudyat or it is a signal that you have ended your recording sa slide na ito. Kung mapapansin ninyo, meron kang 49 seconds na na-record. So, pwede natin siyang i-play. So, pwede mong pindutin yung replay at para malaman natin kung maayos yung recording at kung nasabi mo yung dapat mong sabihin. Tingnan natin. Pag meron kang mapapansin na 3, 2, 1. Pagkatapos ng 3, 2, 1, ibig sabihin nagre-record ka na. May mapapansin kang red dot dito, ibig sabihin nagre-record ka na. At nagra-runtime na yung recording mo dito sa side na to. So, say for example, kung mapapansin natin guys, nakapag-record na tayo. Ngayon, kung satisfied na tayo doon sa ating sinabi at doon sa ating recording, pwede na tayong mag-proceed sa susunod na slide. Ang gagawin lang natin, we will press stop, and then pwede na tayong mag-proceed sa susunod na slide. So, ito na yung susunod na slide. Say for example, magre-record na ulit tayo. Sige, record na ulit tayo sa second slide. Okay, so our most essential learning competency for this week is explain the properties of solids, liquids, and gases based on the particle nature of matter. Alright, so halimbawa, okay ka na, so satisfied ka na, in-stop mo na siya. Ngayon, nung ni-replay mo, meron palang problema. Okay, so anong gagawin natin? Ito yung sinasabi ko kanina. So, meron kang problema. Dun sa unang slide, wala kang problema, okay na yon. Itong pangalawang slide, nagkaroon ka ng problema, meron kang nakalimutang sabihin or nagbakil ka o biglang may umingay. So, pwede mo siyang burahin dito sa ating clear existing recordings. So, pipindutin mo lang yung clear recordings on current slide. Okay? So, pag pinindot natin yung clear recordings on current slide, mapapansin natin nabawasan yung time natin dito kasi yung recording natin sa pangalawang slide nabura na. Itong 49 seconds, ito yung galing sa first slide. Okay?
So, record ulit tayo. Now, our most essential learning competency for this week is explain the properties of solids, liquids, and gases based on the particle nature of matter. So, kung okay na sa inyo yan, and then stop. Okay? So, kung mapapansin natin, nakapag-record na tayo sa second slide. Kung mapapansin ulit natin, nadagdagan yung ating running time dito, yung recording time natin dito sa parting baba. Ibig sabihin, sa second slide, meron tayong 15 seconds na recording. Alright? So, yung recording natin dito ay nag-add dun sa recording natin kanina. Ngayon, halimbawa, tapos na tayo, guys. Tapos na tayong mag-record with all the 17 slides. With all the discussion na kada slide natin, tapos na tayo. So, paano natin gagawing video ito? Okay, so ang gagawin natin, i-X lang natin siya. So, pag nakapag-out na tayo dun sa recording natin, so una nating mapapansin dyan, nagkaroon na ng recording bawat slide. So, if you can notice, so yung slide 1 natin, meron na tayong record dyan, and slide 2. So, the question would be, paano natin maise-save as video yung ating ginawa? So, madali lang, pupunta lang tayo sa file, and then sa file, punta tayo save as, and then MPEG-4, save as MPEG-4, yung .mp4 natin para ma-save siya as video. Alright? So, we will just save it, and then pagkatapos natin na ma-save yun, mapapanood na natin yung video natin na ginawa natin kanina para magkaroon tayo ng ating sariling video lesson. So, ganun lang sa kadali at ka-user friendly ang PowerPoint, ang Office 365. So, thank you very much. Sana may natutunan kayo. God bless you.